sa mga panahong ito, may ilan sa mga kababayan natin na pumapalakpak sa maling rason. Pumapalakpak dahil gusto nila tayong pumalpak. Ganitong pag-ugali ba ang gusto nating ipakita sa ating mga bisita at karatig bayan? Ganitong pag-ugali ba ang gusto nating ipamana sa ating mga kabataan? Hindi po dapat ganyan ang maging attitude natin ngayon. Magtulungan po tayo bilang suporta sa bawat Pilipinong manlalaro at para magtagumpay ang hosting ng Southeast Asian Games. Mataas ang expectation ng buong mundo sa atin bilang host ng Southeast Asian Games. The reputation of the country is at stake. Hindi ito burden ng isang grupo lamang, hindi lang ang gobyerno, hindi lang ang PSC o POC o FISGOC. Bilang Pilipino, lahat tayo host dito sa Southeast Asian Games. Kung kaya't ito ang oras na dapat magtulungan, hindi magsisihan. Ngayon, dapat nakafocus po tayo dito. Target natin na manalo ang ating mga atleta, pero bigyan din natin ng importansya na maalagaan at maipamahagi sa ating mga bisita ang kagandahan ng ating bansa at ang warm hospitality nating